Sa mga huling tutorials sa series na ito ay natalakay na natin ang dalawang uri ng layers. Ang normal layer na tinatawag nating pixel or raster layer and ang type layer. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang isa pang uri ng layer, ang smart object. Isa sa mga powerful features ng Photoshop ay ang smart objects. Dahil sa smart object, kaya natin mag-work non-destructively. Dito matatalakay natin ang importance and capabilities ng smart objects. At ano ba ang limit ng powerful features niya? Maaaring makuha ang activity na ito sa link sa description below. Una, buksan natin lahat ng files. Dito sa ating document na naglalaman lamang ng texts, ilagay natin ang pyramid sa raster layer at ang sphere sa smart object. Close na natin ang dalawang files. Ngayon, pangalanan natin sila. And then, i-convert natin si sphere as smart object dahil currently, raster layer din siya. Para mag-convert ng layer sa smart object, right-click sa layer, then convert to smart object. Ngayon, makikita natin itong icon na ito na nagsasabing ang layer ay isa ng smart object. Ngayon, i-resize natin ang dalawa. Press Ctrl+T to transform. Palitin natin sila by holding Shift and Alt key while dragging. Ngayon, kapag binalaki ko ulit si pyramid, which is a raster layer, naging pixelated na siya at nawala na ang kanyang sharpness. While si smart object naman, kapag pinalaki ko, na-retain ang kanyang high quality appearance. So bakit ganun? Ang raster layer, once na na-resize mo na siya, especially kapag pinaliit, hindi mo na siya maaaring ibalik sa kanyang original state or quality dahil minodify na ang pixels ng image. So destructive ito, lalo na kung gusto mong balikan ang image at resize ulit. I-double click natin ang icon ng smart object sa layer. Makikita na lalabas ang layer as another file na PSB or Photoshop Big. Kung hindi familiar sa file ng PSB, nasa description ng video about sa file formats. Moving on, ang image na ito ay nakalink sa document kung nasaan ang ating smart object. Kaya anytime, pwede natin siyang i-transform without losing quality kasi kapag nagre-resize tayo ng smart object ay hindi pixels ang kanyang nare-resize, kundi isang representation lamang ng higher quality ng composition ng image within a Photoshop document. X muna natin. Ngayon, ang smart object ay pwedeng i-transform at i-duplicate katulad ng raster layer. Pero kapag tinry natin siyang i-brush, hindi pwede. Another is hindi pwedeng i-select ang portion niya upang i-manipulate. Sa raster layer, pwede kong hatiin to using marquee tool. Then, ilipat using move tool. Sa smart object, kapag ginagawa natin ito, malilipat lang ang buong composition niya. Para mag-modify or mag-manipulate ng ating smart object, ang only way lang ay i-edit siya sa kanyang own document. Double-click natin ang icon ulit. Dito, pwede natin siyang ituring as a normal layer. Ngayon, ugaliing i-duplicate ang original layer kung gusto mong baguhin ang composition ng image. Ito ay para pwede natin balikan anytime kung magkaroon man ng aberya. Press Ctrl+J to duplicate. Then, hide natin ang original. Hold natin ang Control key, then click sa layer upang ma-select ang sphere. Then, press B para sa brush tool. At lagyan natin ang shadows ng ating sphere. Ctrl+S to save. At bumalik tayo sa ating document. Makikita na nagbago na ang ating sphere. Tandaan na dito sa kanyang own document, ito lamang ang limit ng kanyang canvas. Kung hati ang sphere dito at sinave natin, mahati rin siya sa ating working space. Paano naman kung gusto natin hatiin ng sphere or i-manipulate ang kanyang pixels? The most convenient way is ibalik siya sa pagiging raster layer. Delete muna natin ang copy niya. Unhide ang original, then save. Close na natin. Then, right-click lang sa layer. Then, rasterize layer. Ngayon, pwede na natin siyang hatiin and i-reposition ang hinati natin sa kahit saan natin gusto. Oo, at maganda ang smart objects, lalo na if mayroon kang complex layer na alam mong babalikan mo later
kapag kinailangan. Pero may mga pagkakataon na kailangan na natin siyang i-rasterize ulit upang magkaroon ng more control sa kanyang pixels. Take note, i-rasterize lang natin kapag kinakailangan. Isa pa, ang smart object ay pwedeng magkaroon ng sarili niyang multiple layers sa kanyang own document. Dahil dito, mas lumalaki ang file size ng ating main document, lalo pat ang smart objects ay naglalaman ng higher quality compositions. Ang susunod na lesson ay tungkol sa isa pang uri ng layer, ang shape layer. Maraming salamat sa suporta, mabuhay kayong lahat.